mga late pa. Yon, what's up mga kadagit, good morning sa inyong lahat. Siyempre maglalaban muna tayo. Yan, mga maliliit na gagamba lang paglalabanin natin sa ngayon. Game na agad. Baka maga-late pa ako. Uy, alo, tangay ng ba't tumalikod ka? Ganda naman. Hayop na yan. Nakita nyo, diba? Tapos biglang tumakbo pa talikod. Eh, nakagat tuloy siya. Ayan na. Finish na. So, pinainang yan. Ganun-ganun lang may nanalo na. Pang sabihin ko. Ito na sasabihin ko. Yung shoutout natin nasa dulo. Special shoutout yun. At syempre, nagulat si Jason Webb saka si Gagambinoy. Magkaiba po yun ang Gagambinoy sa Gagambino. Si Gagambinoy po, sa Albay po yan. Nag-hunt po siya tapos nag-spider fight. Isa nag-uhuli ng bayawak, ibon yan, apakagandang content. Si Gagambino naman, spider fight naman, taga Cavite, yun nagpunta dito. Si Jason Webb naman, taga Bulacan, yan. Nagulat sila nung nag-post ako na mamimigay ako ng tarantula at saka ng gabaldon line. Hindi po nila alam yun, pero totoo po yun. 1.5 subscriber para kay Gagambinoy, 1K subscriber para kay Jason Webb. Tarantula saka 10 pieces na gabaldon. Paano ko ba ibamimigay yun? Padadala ko po. Kung mas malapit kayo dito sa Metro Manila, pwede ako makipag-meet Caloocan, Quezon City, and Valenzuela. Oh, so paano mga kadagit? Sinaglit lang yung mas malaki sa kanya ng konti. Kitang-kita nyo naman sa picture. Ha? Yan, oh. So, yun lang mga kadagit. Isang napakabilis na laban na naman to. Godbless sa inyong lahat. Shoutout sa mga jeepney driver, OFW at mga tricycle driver. Salamat sa inyong tiwala at sa masayang panonood dito sa channel ni Ryan DC Mandalagit 2016, aka Kadagit. God bless all.